Oh my God! Lilinisin ko yung ano Lilinisin ko yung salamin ng aking sasakyan para maliwanag. Kasi grabe talaga. Sa di kalayuan guys, makikita mong may na-aksidente. Parang bagong-bago lang. Diyos ko, kaya pala traffic na dito. Sandali lamang patayin ko muna tong radyo ko. Baka Ayan, dandahan ko muna. Grabe guys, truck! Oh my God! Anyari sa truck na yon? Parang bago lang guys. Oh my God, dalawang gulong ng truck yun sa taas. Ha? Anong nangyari? Oh my God, traffic. Kikita nyo ba? Ayun oh. Nako, delikado. Ayan. May kabungguan ba siya? Mukhang meron. Ano bang nangyari? Ay, sorry man. Masyado kasing steep pa ang area na to. Ayun, traffic na tuloy kami. My God, ano bang nangyari? So kailangan natin dito mag-handbrake. Pag ganito, mag-handbrake tayo. Kasi aatras ka talaga dito, lalo pag ganito medyo madulas. Aatras yung aatras yung sasakyan mo. So kailangan mong mag-handbrake. Bakit hindi na kami makaalis? Ayun dito kasi kami pinadaan ng mga sana sentro na lang ako ng Gumaka. Anong nangyari? May mga dalang bato yung siguro kinakalsuhan yung baka may isang sasakyan na nawala ng preno or whatever. Yung truck na yun talaga ulok. Ngayon lang ba yan? O baka binababa yung mga may mga sakay ba yan? Pero wala akong nakikita ng mga tao. Nandun yung mga tao sa taas Kung mapapansin nyo, masyado na kasing malabo. Nakatutok mo ba to? Malabo talaga. Ito mga motor na to, sisingit-singit pa. So yan, ito ang sinasabi ko sa inyo na traffic talaga dahil sa dami ng sasakyan na paluwas. At beside, sa pagiging traffic, madulas ang kalsada, may aksidente pa sa daan, mahirap talaga. Sige, subukan na natin. Aatras ka talaga dito kung hindi ka marunong. So kailangan alalay dito ang handbrake. Kasi hindi ka pwedeng mag-gas while you are tapak-tapak in your brake. So mahirap. Baba ko muna to kasi medyo gumagalaw na. Ayun. Ngayon nga lang Ay, bakit So madulas kasi ang kalsada. So ingat.